Ngayong malamig ang panahon, may mga sasakyang mahirap paandarin. Alamin natin kung paano yan masusolusyonan dito lang sa Mock Driver! Bumababa ang specific gravity pagka malamig ang panahon. So ang ibubunga nito ay hard starting. So ang gagawin natin, kung hard starting, mahirap paandarin, gagamit tayo ng booster battery. So ang booster battery, meron dalawang paraan ng pagkakabit, no? Parallel na tama at saka parallel na mani. Tuturo natin yung ano yung tamang parallel, no? So ito yung cable natin, booster cable. Itong pula nakakabit doon sa positive at yung itim nakakabit doon sa negative ng booster. So itong positive, ilalagay natin din sa positive ng baterya ng sakyan. Yan. Okay. Ito naman ay hindi natin ilalagay doon sa positive, negative ng baterya. Ilalagay natin ito sa body o katawan ng sakyan. Yan. Yun yung tama, no? Kasi pagka doon mo ilagay sa negative, yung lakas ng baterya, na booster battery mo, ay pupunta muna doon sa bateryang mahina bago pupunta doon sa sakyan. So, hindi yung lakas ng booster battery mo ay hindi buong buo pupunta sa sakyan at mahirap pa rin paandarin. Usually. Oo nga. Tapos hindi mo na ikakabit sa sa negative. Mali pala ako all along pag nag-jumper. Akala ko i-connect to both. Me too. Black, red. Akala ko kinakabit lang sa katawan para wag ka muna makuryente kasi baka accidentally mahawakan mo, di ba? Mali pala ako. Interesting. Oo nga. Pero gumagana yung mga ginagawa mo. Gumagana kahit siya. mali. Oo, gumagana. Eh, di hindi ka mali. Hindi nga, yun nga. Hindi, sinasabi lang hihina. Oo. Hihina. Pero ikakabit niya kaya, hindi nga Baka na more sinabi, power no? this one yung right No, way. that's usually used kasi kunyari yung battery mo is yung kunyari 2 SM ka, pero yung magbo-boost sa'yo 1 SM lang. So weaker battery ang magbo-boost sa stronger battery. So you have to ground the car so that may jolt of electricity, parang pacemaker. Oh, I see. It jolts the parts so that may konting kuryente papasok sa car itself. And then you have the other positive electricity coming into the battery. So may nagsistart ka from the battery, may nagsistart ka from the starter. Okay. Tapos, ililipat mo rin yun sa negative. Di Yung na. bala. Hindi na. Ayun na yun. Yun na yun. You can, Start na you can jump start. Yeah. Okay. Galing, oh. Pero pag ganyan, usually your battery is not usable anymore, no? After that. Pagka limbawa ganyan na, like parang na-empty, tapos you have to jump start it. After that, you really have to change your battery, di ba? Oh, yes. Because after that, hindi mo na Pang-emergency talaga... purposes lang naman yan eh. To get you to the shop. Yeah. That's true. Pero pagka automatic, mahirap eh. Kasi talagang hindi mo mapupush eh. You really have to do that. You have to have always jumpers. Yes. Pero may delivery na rin, di ba? Oo nga, meron na. Ano ulit niya? Nakamotor. Ano yan? Mak. Ano? Mak. Ang daming tumawa eh. Okay. Not funny. Not funny. Bakit naman? Pero question din, bakit kapag matagal na hindi mo minamaneho or binubuksan yung kotse, hindi rin bumubukas yung sasakyan? Nadidiscarga na yung battery. Dahil din sa battery ba yun? Yes. Okay. Nade-drain. Kaya importante You yung gotta use it. alternator. No, that's why you also have to check your alternator because that's the one that recharges the battery. Maganda daw sagot nila doon eh. Parang isipin mo ang isang tao matulog ng isang linggo diretso. Wow, ang sarap. Di ba ang unang gising mo, bakit ang hina mo? Because yung, di ba, metabolism mo mabagal. Ganun din daw ang kotse. Oh, parang nag-hibernate ka. Mag-hibernate ka. Ako, depende kung sino gigising sa iyo. Bakit ka tumatawa? Kung yung aso yung gigising sa iyo, tatahol. Naman, pwede diba? yan. Sa kung paano ka gisingin. Paano ka gigisingin? Kung gigisingin ka gano'n, syempre. Bigla ka mapaganon. Alam mo, may anak tiisin tayo. Wala naman akong sinasabi.